Talaga,
Nagutom mo. Ano lang, no? Ang kilo. Mga asisay. Ang bali, 5 kilos. Oh. Ang kapulasin, kumin na po na sa kwalitin.
Kami nag-ano, mga mga ano, doon yan, ang intention mo yan, mag-raong, bala na iyan, kasi yung ibagada na anong picture, dahil sa picture sa mga edit sa balat ko, nalagyan mo sa mo bahil kung mga kabisado niya man paano Una tres. Kailangan ito na sunod na ito. Kaya ka ba ka? Balance. Tanang garas. Ito kalasa. Tanang garas nagagusto kay ko.
pa siya dyan. Primero. Ano? Wala mo sa Facebook wala. Paano yun? Contour. Herring din. Film na yan. Siyempre mga yung ganyan. Contour sa Facebook. Nagbayad din. Kapag nagkakasama sa may bayad ba? Free. Mahilig na time na kagaya. Basta lang contour. Baga nag-isip ka. Apa? Tidy. Ay, wala lagu. Wala na si Asmi.
Buka lang ako. Ayaw mo na ba? Mama, mo. Sabi ba? Ayaw mo ka sa. Sabi ba kahit pagbukas na naman. Kaya naman. Ano, sino mo? Ako lang po. Baka yung problema ito ay Hindi mo yan. hindi ko kasana. Hindi mo asa yan. Sa sa kuya, ano? Nada ka dito kayang
ang yung sa nila tinapolo. Sa dito. Ay, may nagtag dito ko na budang ko na ano magaling. ano ta masipagbago nagaan ibo May mga edad. Hindi ko na gumamang ka ma papatol sa ano mo ni tinatawag pa kahit username kang ano mo ka Nakasir. Doon naman nagtatanin. ako mo to ID so Sobra na abang. Kasi niya. eh nakuha super Sabi, ano, sabi rin daw, ang makuha na. Yung Kagalan, ilaw. Oo. wala Oh, pwede na. Ano? pindating ito Wala nga ni Ate? Siguro. Ay, hali na ako na nag-diretso ako sa aliko. Ano? Yan, daw. tama rin Oy, ako pa rin. Mag-idara. Magbara ka lang. Ate, ang duman mo. Ang dahil ang duman. Ano ba ako?
Mga ginagamit. Ano? Oo, ulo ko.
Ano yan? Ano mo yan mo? Bulang awak. 100. Sige, nabugang parang sila. Dahil ito na rin. Nahali po sa kamutay. Ano ba niya? Ayaw ka kang kanina. Saya mau 5.
ganun. Ano ba? Ano ba? Ayo, be. Laro ko lang. Balik ka pa. Oh, kung ano yung sa kundangan mo, nanit ini kita po mo na sa gado. Sabi ko,
Ako ba siya? Sabi kayo. Hindi magpapalit mo. Siguro, ibig mo naman. May mo kami. Saan sabi natin? Ano? Ini ako. Ba't na ako matay? Ay, sabay. Sir! Mataba! Ay, iyo! Naman ako. Aduan ako. Aduan naman doon mga rulo. Okay, pa. Ano yun? Wala sa yung mga bariya. Ano yung
Ha? Magkano magkano? Kaya ko lang hindi. Kaya nagka-ay. Ay, marami mo. Nila kung hindi na mag-apply kung may ang sila ngayon na Hanggang sabi pa rin. Bura-bulang.
Napulang lang ako. Sineta. O, para o,
mo kanya. Ako, blessing is pa.
Ano pa na
Hindi ba? Ay. Dahil mo gusto para sa imo video. Pag-block na lang pangaran. Anong bata niya? Ayun na. Ano na lang? Naraman may ano, ikatermina sa syllabus. Yan pa, pinadilis niya na. Naraman mo na sa ano na siya sa kablater. Pahanap mo na. Umali na kumaro din sa madaan. Iwan eh. Hindi pa ako tayo. May tapos niya. Ano? Uni pa dili niya sa kunalo niya sa muya. Yung sa mo. Sa naman mi ka para sa naman ka po na dito sa po niya rin niya. Ako nga ako na sa loob. Sa pulo na. Ano yan? Ano nga? Ang pag ano bata naman ano kami as ano ba city mo lang ele makaro sa ang biden para kung ano niya sa niya sa ano grabe ano misaraw ano yung mga niya mga mas ano kumusta ba siya sila ang buwan ano sa kadili mo pero para pa kami kami civil police sa Manila na mapa dito ng mako ina antara mo sa onda sa taga siya imo raman ay mo kasi ako na siya tapos puto na ni program dilo nga jam aram ko na kaya kalit mo na anak ibon mo sa mo maghalap ka ang kaya pahanap para dili niya sa sa Batangas dito sa mga balo ang kaso mo nga sa may limit ang pando sa para dili kasi mo dili tingin mo sa porque sa pulis ka buda ka blaster kung sayop ka sa kabang sa media kasi ang pando nagpamilya sa Kristo na kung sabi niya sa kanya yung kami sa kanya magkainaro ka ka ito yan saan mga parang mo yung karap sa inag-gibo ang mga lalaki ka hindi sa pagkakas hindi ka mga pag nagkas natulog ka ngayon sa lahat
sana maraming respect sa kami. Bilis naman. Oh, ito na yung hindi ko to mag-check account. So, di ako ito oras check account. Kami bigyan pa ko. Ano na? Di ba tayo? Iyan natin. Trabaho pa. Dali na yan. Ay, pilis na tulungan. Ay, parin pa na yan. So, gulo-gulo ko mga kapit ko. Sabi ni tata, mga marami. Kasi pa naman po. Kaya nagkakaaw. So, nagkain sa may kaiunan. Kani mo may kaiunan. Kaya magpapakain na. Hindi ako kapag may mapala. Para nila, ano ka mo? May nagmakada magkakaroon. Ano ka? Yung mayama sabi ko kay Manny mo ko na kapali na kami go na ato ni baga murong pa sila mo pada bagos ang mga tao ng principal na mo mo sa mga tao niya mga ano ayan ay pinggiri sige pura mo era ang sa kaan diyan ma paano mata para lang para ito ito hindi nga hindi mo ang pwede ko sa muya si Jan ito lugar mustarahan pwede na daw sa anong iyan sa bagay ay mag-imap ka nag-aral boy sa Jimber pag ito okay na mo pinapit ka mga kapatid nakakakitan ito mang kapatid lima kasi maduro ka sino ang mayroon hindi ito pa mo ikad ano ka nalagay sa mo diyan magpila kasi ka boy yung bigyan na maduluwa sa hindi Denmark nagdadam siya ay sinabi na sa Facebook mag mga yan ay mabakang tulong tuwa sa ito ayan yung ibo niya nakulan ang nasa bigyan ko sa kursi mo kursi magkakula na ano hindi ko sa sama kayo na yan sabi ko lang po sabi kan kaya kami di napigal sa mo para bawat niya kami gini ne dila ito for black ano ya la ano na naka ano ipa ano pa serap ito bakit ako tao ba
Sa Domingo mas
Ako. Mabukas kayo ng video. Bumalik. Lijuan. Nyate ang ganap. Alam naman sa iba. Tarong. Kanina at araw mo hindi na. Niya. Kaya po. Kasi sa kepol. Handa o nando. Oo. Ano? Tapos na naka. Right? Kasi ito po. Para na po. Ako sa rupi ba nga? Pansay. Wah. Wah. Kaya kay po ano pa dito. Kurang na. Kay po ka. Mamu ito na. Agad ay kayo mga pusa mo bakit ka ano para lang yan. Dito na yung kalpo sa tapat. Ano sa radyo? Ya. Yan yung layo.
Iwan sa buka. Mahal ko nga po po. Mahal pa? Masarap ba yun? Anong karne? Karne pa yun. Ay, man lang. Magdala ko ba? Pero ito, karangani. Ang kulaw na pagbuda sa kaya pag-itan
Sarado.
Bulo na kasi haba. Wala. Sinalagay. Ini pa na. How's that? This one. Value. Okay. 50. Next. 20.
Oh! Eh? Ayaw mo kita pinalaki. Time. Oo, may pala na. Hindi like. Siya dyan sa likod. Yun! Madali dyan. Wala na pili. Yun na. Yes, sila ka lang. Uli. Marilo. Bigyan ka pag ano? Wala na ba yung mga pato? Pa. Bulbol. Linda. Dapat magkakaroon ng
Hindi naman ito dahil ka. May sama.
Go ka na! Yeah, boy. Ano na?
May nakikita din na ano ba yung niya sa tulo. Ano ba ganun ka? Kasi ngayon natakuan na tao. May kamo parang ako po. Ako kuma sa mga pala nang ko. Ito naman ang agree ng araw. Pare, dapat niya ako madapa ayan linggo. Dapat ko sa araw na hindi ako kampong ito. Hindi ako na ano okay na ako salita. Salamat ako sa imo na tama na ako sabi ko na hindi na ako niya kang hulog. May hulog pa na 300 panlat. Niya kung niya ako nila mampalag. Dahil ka, oblig sila rin niya kayo. Naman niya ako magpalag. Sige ko nga hulog. Paano ako hulog? Ayun ang kasi tinanak ko dapat na ito palang papit up na panamanda sura sa api aso predili man tapos chef na ano parang bakit yan naman hindi ako ako kami ako bulan sa Malaysia ka istorya ako ba iba man mas bay ano mahal ay ma'am yan para na diyan yan naman may nagyan teka sana kanya ko na aso kami na dito kumara sa sabi na sila kira ka kamera ko sila tulog ka na akong ano
Boy.
Yan. Ano tayo? Market ko paano din.
Naman, be. Eh, baka natin po na pulutan namin. Ano po? Kasi 20. Thank you po.
Lalaki. Sige, mag-ingat.
Ay, mo.
siguro niya ang
Pwede mo. May ganyan ba? Tama. May ganyan. Wow.
Init na.
Yo. Ayun naman ako.
Baby roll, no? Good job.
Uy, Sheila, May! Ba't ako mabang? Ano ka saan? Karin ba? Balik tayo. Ay!